Magkaibang magkaibang perspektibo ng mga magulang sa mga anak. Isa ito sa dapat matutunan ng mga anak para maunawaan din nila ang mundo ng kanilang mga magulang. Yun nga lang, madalas ay nauunawaan natin sila kapag tayo ay magulang na rin. Kaya minsan tuloy, yung appreciation natin sa ating mga magulang ay medyo nahuhuli. Sabi ng isang psychologist, meron daw tatlong A na kailangan ng isang tao, lalong-lalo na kapag siya ay bata pa lamang. Ito yung attention o pagpansin, kailangan nila na sila ay nasusubaybayan at kailangan nilang maramdaman na merong nagmamahal at nagmamasid sa kanila. Pangalawa ay ang acceptance o pagtanggap. Mahalagang maranasan ng isang bata mula mismo sa kanyang tahanan ng acceptance. Pero ito ay hindi nangangahulugan na kahit mali ay tanggap na lang tayo ng tanggap. Minsan kasi hindi pa sinisilang ang mga bata. May naiisip na tayo kung ano ang dapat na maging itsura, kasarian o katangian ng ating magiging anak. Ang nakakalungkot ay kapag hindi umayon sa ating inaasahan ng lumabas. Minsan, bata pa lamang nakakaranas na ng rejection. Pangatlo ay ang approval o pagkilala sa kanilang mga nagagawa. Sabi nga, madalas daw ay correction ang ating naibibigay at nagkukulang tayo sa pagkilala ng kanilang mga nagagawang tama. Mahalaga ito. Kailangan din nating maunawaan na kung may mga pangangailangan ang mga bata, ay meron ding pangangailangan ng ating mga magulang. Minsan kasi may sense of entitlement ang mga bata at madalas ay ang pangangailangan lamang nilang naiisip at hindi ang pangangailangan ng kanilang mga magulang. Maaari ding pumailalim sa tatlong A. Ang una ay affection o pagmamahal. Kailangang malaman at maramdaman ng mga magulang na mahal sila ng kanilang mga anak. Sila man ay naghahanap ng yakap at kiss at paglalambing. Pangalawa ay assurance o katiyakan habang nagkakaedad ang ating mga magulang. Sila naman ang nagiging alagain. Yung mga kamay na dating nag-aaruga, ang siya namang nangangailangan ng pagkalinga at pag-alalay. Yung dating nagbabantay sa eskwelahan nung tayo nag-aaral pa, ay kailangan na ding bantayan dahil hirap na sila sa maraming bagay. Pangatlo ay appreciation o pagpapahalaga at pagpapasalamat. Mahalagang marinig nila at maramdaman na ang kanilang mga sakripisyo para sa kanilang mga anak ay may saysay at hindi isang pagkakamali. Ang sabi ng Bible, makinig ka sa iyong mga magulang sapagkat kung hindi dahil sa kanila, hindi ka naisilang sa mundong ito. Huwag mo silang ahamakin kapag sila ay matanda na. Kung nahihiya kang magpahayag ng iyong pagmamahal sa iyong mga magulang, alalahanin mo na ang pagkakataon na hindi palaging nariyan. Kalooban ng Diyos ang parangalan at mahalin mo ang iyong mga magulang. Kung sakali mang nagkaroon kayo ng mga hindi pagkakaintindihan, Tandaan mong sa kabila ng mga ito, kailanman ay hindi mo panghihinayangan at pagsisisihan ang pagpapahayag ng pagmamahal sa kanila. Asa ka pa.